Bawal ang pulubi, layas. Mga ampas lupa! Hello everyone. Kasi rin punta kami sa Bigaata. Meeting kami kay Oragon Vlogger. Tapos diretso makikikaon. Tapos na-shooting. Kaibanan ko po ang isa ko yung personal assistant. Siya po ang assistant. Siya po ang bodyguard ko. Assistant bodyguard ko. Pero mas mukha po siyang mayaman kaysa sa akin. Pagkatahid ko tabi ni nagmukha ko sumukha. Abangan niyo po yung aming shooting mamaya sa Oragon Vlogger. Kaibanan po ining katahid ko si Boy Daso. Tapos si mapupong character gaya ni Maha Ruth. So mamaya ulit guys. Bye bye. Ito, dito na ngayon sa gas station. Busy-busy yung kasama ko mag-vlog guys. Punta kami ngayon sa Bigaan para sa ating meet with Oragon Vlogger. So pagkatahid ko ining saro, garo ko stunt. Kung bago na kayo sa kanyang channel, kung di ba kayo na mag-like, share, ito, hit the bell. So, ayan. So, ngayon, yan nyo na lang yung magagandang vlog nyo. So, ayan. Nasa biyahe kami pero malapit na kami kina Oragon Vlogger. Papunta namin doon, Sherbury ang may foods. Ayun, tapos mag-meeting kami and then diretso ata kami ng kasalan. Tapos gabi shooting na ng aming short film. So dito na tayo. So dito na kami guys. So we are here sa Bigaan. So guys, tayo ngayon. Ito na yung bahay ni Mr. Oragon Vlogger. Yung bahay nila guys. So ilalabas ko na yung ano ko. Diba sabi ko sa inyo, ilalabas ko yung panyo pagpasok ko dito. Ito yung kotse. Ito yung kotse. Yan. Wala po kaming pera, pag-sarap po ng pinto. Layas. Bawal po. Ang pulubi. Walang pulubi rit. Bawal po pulubi, layas. Bawal ang pulubi, layas. Mga ampas lupa! Mga ampas lupa. Sabi ang biyahe nindo, pero napasiran ka na naman sa G-Portit kasabay mo. Hello mga pare. Alright po, yan lang po tangayan di sa arong ni Bilada. Yan. Ayan na po. Mari lagi Maki. Hello everyone! Hello! Kaya ba ito kayo mga kabaklaan? Tirada! Honor! Garo na ako maging bakla na yun. Gili mo ko santa. Santo. Gili mo pala ng gimbal na yan. Ah, yan!
Pag-iwan naman ang gimbali ni gitari-tari na. Nalalaban sa araw ni Boy Tada. Ulo tayo, bago ko tabing katabang yan, o tabi, may taga-punas sabi kang agyanan. Yan tabi, yan, tabi, Ang lalakaw. Masyerte ni. Yan. Pero magiging din niya. Dahil pag manangod to, pagod to na muna kamo dyan, kapag ikwaw. Andito po kami kasi magagawa po kami ng isang eksena na kailangan niyo pong abangan. You should not miss it. Sige, pag-isip ba, malay mo, pag kita sarong oras, malay mo, makapos na sarong And mamaya pong 3 p.m., we're going to attend big occasion. occasion ng wedding. Wedding celebration. Sama na rin sabi, sinibaan. Siba natin kami. Ako po, na-invite lang. Siya po, na-invite pa. Nag-invitar man po kami. Okay, Kung galing i-share Yan ang po pagkakot na kami. sharing and inviting. Yeah. Alright? Sige na. Pwede lang. O tapos, buraw pa. Nagkikaw na, magkisigarilyo pa. Abangan man din doon po na makareduce po inyo sa sarong nakulang girl. Yan, sige. Yan tabi o. Ay, nakano. Nagkakita ka dyan? Makita niya, kayo makabato ng camera mo. Yes, hello, welcome to my vlog. Hello po. Ay, Garo po din nagkapalit. Aya, you're in. Yan. Yan ang mga uniform kang. yan guys, ito po yung mga kasama ko ngayon. Hello guys! Ayan, si From Mama Of Hani. course, maharap ng Bicolano. Yes. At syempre, si Barbie, ayan po siya. Makakapimple ka. Magkakapimples. Iguana nga. Yan, po. guys. Exciting na. Kailan mo lang ikat siya. Sariling vlog ko na pala to Pipa Sa buko. No, it's a big no-no. Akala ka mo. According to medical studies. Siguro ka mo. Ano na yan? Ikaw magkakataon. Kaya kami. Bye! Dumas sa una. Cut mo na, cut mo na. Mwah! Kasama ko ngayon yung cast ng short film na gagawin namin guys. Yung director, si Ragon Vlogger, si Maki Tyler. Tyler na naman. Sorry, Tyler Maki. And And si, po dapat mapusugod ang boses ninyo. Ay, pala mo gusto kong business boost mo, eh? Yes. So ayan! So ayan! Ulit. Yun na ba? Ganagatunan. O yan, naman yan. Oh, go. Hello guys! At siyang tabi ang tabay ka mo ta. At siyang lulub-lubon ko yun yung salbay niya. Ako lang kung dahil naaaraman. Ito pala, ano yun eh? Bari. So yan guys, gagawin ko to para sa Kwan. Para sa pagkamuot sa ekonomiya ng ating bansa. Ayan po ang director, si Mr. Oragon Vlogger. Na-absolve na po ang sa iyang kaso. Okay na. Siyempre ang magayuno na mapuportray birang tiyaong ko tabi. Dahil nito tabi ni guys. Yan. Pimple. Sabi da, pag igoda ka ni, namumuot. Pero para sa kuya, may namumuot sa ko. Siyempre. So, abangan nyo guys ang aking napakagandang role. Maantig ang puso nyo. Ayun sa So, abangan nyo guys, pag natapos yung aming short film. Hi Dad! I know you are watching right now. Subscribe to Of course, to me, Bon James T. Mom James D. Ow! Ow! Ow. No, no. No, no. Tweet, tweet. Sa nasa scene kami ngayon ng aming short film. Abangan nyo guys yung aming short film kasi talagang binigay ko talaga yung best ko guys para sa inyo. So medyo makulog sa mga tama ko talaga pero kaya yun. So abangan nyo guys ang samuyang short film kay Riba ang mga Bicolano vloggers. Sana magustuhan nito ang samuyang gibong short comedy skit para sa inyo boss. Guys, yung mahiwagang planggana. So abangan nyo kung ano yung magiging role nito sa akin.
So, talagang ano ini pigbubuhos gina talaga so acting skills na mo ya digdi. So kaibanan ko ang sa kuyang mga pagiriba from Bicolano vloggers. So sa kuyang auntie, siya po magpo-portray na auntie ko, and then yung aking si Maki Tyler, sa kuyang Beshi Beshi, at syempre yung jowa-jowa ko dito, si Boy Dasok. So very busy siya guys, ito siya. Si Boy Dasok, ayan. So, ini po, naninyo yung mga ano ni, tilmi na ni. Abangan nyo guys kung paano ako din inapik ang sa kuyang tsahon. So, yun lang guys. Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!